everybody! Welcome sa aking YouTube channel na Boy Pacham. At ngayon po ay magluluto tayo ng Japanese curry. Ang kailangan po natin ay pork meat cut into cubes. Gagamit po tayo ng Japanese curry, garlic, sibuyas, patatas or potato, carrots, paminta, patis, at sugar. Ito po ang una natin gagawin. Ipiprito natin ang patatas at ang carrots at itatabi po natin to at mamaya natin ilalagay. Umumpisan na po natin ating niluluto. Maglagay po tayo ng mantika, tapos igisa natin ang bawang. Pagkatapos po natin igisa ang bawang, isusunod po natin ang sibuyas. Yan po. At ang sibuyas naman po, gisa lang po natin na maayos at pag naging caramelized na, pwede na po siya. Isusunod po na natin ang karne. Haluin po lang ng mabuti para maluto ng maayos ang bawang at sibuyas. At ngayon po ilalagay na natin ng pork menudo cut na nabibili sa palengke. Igisa po ng mabuti at para medyo maluto na yung karne. Sige po, haluin lang natin ng mabuti. Iluto po natin to ng hanggang 10 minuto. Pagkatapos natin igisa ang karne, maglalagay po tayo ng paminta. Tapos po yung patis. Mga 2 kutsara lang po pwede na. Pero nasa inyo naman po yun. Kung gusto nyo dagdagan. At ihalo po ng mabuti. Pagkatapos nyan, maglalagay po tayo ng tubig. Siguro po mga 3 tasa po ng tubig. At hayaan po natin kumulo hanggang 15 minutes po. Para po to ang karne natin ay lumambot. Pagkatapos po pag kumukulo na, ilagay na natin po yung nabili natin sa supermarket na Japanese curry. Yung kalahati lang po yung ilalagay natin. Para po siyang Knorr cubes. Yan po, bubuksan lang natin po. Ayan po. Tapos ilalagay na po natin sa ating ginisang karne. Tapos ilagay po natin ng maayos para malagay ng yung Japanese curry sa ating niluluto. Para po siyang Knorr cubes. At haluin.
After 10 minutes, pwede na po natin ilagay ang pinirito nating carrots at ang patatas. Tapos haluin po natin siya. Yan. Sarap ng amoy. Tapos po ng 10 minuto ulit, naglalagay po tayo ng brown sugar para medyo matamis yung natin, yung Japanese curry. Ilalagay po natin ito po, mga 2 kutsara ito, pwede na po, at haluin ulit. Ayan. Sarap nito. Ito po kasi ang paborito ng pagkain ng anak ko. Masarap po ito na ihanda kasama may init na kanin. Yan po, hintayin po lang natin. After 5 minutes, pwede na po natin kainin ng Japanese curry. Tara!